Tara, kape! Tara, kape! What happens pag nagkulitan? Ang masanting at ang daragang magayon? Ay, gagi, pare. Top of the food chain, pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siena! Gagi, pare. We're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi, pare. Feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siena. Kung bibigyan mo ng song title Ay. ang 13th month pay mo, ano ito? Dust in the wind. Sige, bakit Dust in the Wind? Dust in the wind, para lang to talagang alikabok. Ang bilis dumaan sa akin. Minsan hindi ko nararamdaman talaga and all. Yung tipo mapupuwing, mauubo ka lang. Yes, mapupuwing maiiyak na lang ako dahil dumaan lang sa akin nang hindi ko man lang napapakinabangan and all. Diba? Pero Dust ikaw in ba? the wind. Dust in the wind. Ayan, sa akin naman Kisap Mata. Ay, wow. Ni River Maya. Oo. Diba? Yung linya doon na, kay bilis namang maglaho ng pera kong sinta. Yan. Pwede rin, I have nothing. Nothing. Nako. Nothing's gonna change My love for you. Ay nako, kapag usapang 13th month pay talaga nagsisilitawan yung iba't ibang personalities natin. Awa, lalong-lalo na. Last week of November na. Yung ibang mga kumpanya nagsisibigayan na ng mga 13th month pay, yung mga pabibo. Yan, nagbibigayan na ngayon. Awa, at sa mga hindi pa, ito, bigay nyo bahala na. kayo. Eto na, Kabisha, i-recap namin sa'yo ang 6 na uri ng tropa tuwing My 13th month pay na! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga rebonded! Hindi, syempre legit to. Kapag 13th month pay na, sa mga babae, automatic. Tatakot ako sa mga sound effects mo. Delayed. Oo nga Nalag siya. Pero kapag 13th month pay, bigayan talaga. Makikita mo dito na unat ang buhok ng mga nanay, ng mga ate mo. Yung bahay ninyo, kung ang mga kapatid mo, mga babae, na nagtatrabaho, na amoy formalin. Totoo yan. May gamot. Pero alam mo, nauso na rin ngayon yung pagpapaperm. Oo, kasi tayo, mga magulo tayo eh. Papaperm. Pagkarinig ko, sperm. Ano ba sperm? Papaperm. Yung mga kulot, mahilig magpa-straight. Okay. Yung mga straight, gusto nagpa-perm. Okay. Ayan. Ay nako, basta kung saan kayo masaya. Oo nga Pero at least, meron pa kayong buhok. Awa. Diba? Kaya ingatan nyo yan, diba? Ang dami nyo naman buhok sa katawan, nyo na lang yung ipa-straight nyo din minsan. Ano ba? Bakit buhok sa nakikita mo? Ayan ako, anyway, that's number 1. Pero naman tayo sa number 2. Pangadwa, ito ang mga shopaholic! Yan. Ito yung mga akala mo, mga CEO, mga milyonaryo, kung makapag-shopping sa mall. Oo. Diba? Pero syempre, sinusulit lang ang mga 75% off. Yan, pero 75% off, 10,000 pa din. Kaya nga. Ay nako, mag-mat din kayo minsan. Legit yan. Anyway, that's number 2. Punta naman tayo sa number 3. Pangatlo, ito ang mga Family First! Yan. Eto, bilang mga Pilipino tayo, 'di ba? Pamilya talagang una sa atin. Oo, bago ko bilhan yung sarili ko, syempre binibilhan ko muna yung pamilya ko. Dito na yung mga katulad natin na butas-butas na yung brief, butas-butas na yung panty. Bacon na. Oo nga, pero inuuna pa rin yung pamilya. Pero Kabisyo, hindi masama na unahin yung sarili, Awa. Wait, ito rin yung pinakadahilan kung bakit marami sa mga millennials, mga Gen Z, ayaw na magpamilya. Bakit daw? Kasi para sa kanila na lang daw yung 13th month pay. Hindi na unahin yung pamilya. Sarili na lang. Ay, nako. Anyway, that's number 3. Punta naman tayo sa number 4. Pangapat, ito ang mga Billy Crawford! Ay, 13th month pay pero nakalaan na sa pagbayad sa bills and sa mga utang. Ayan, which is okay naman talaga, no? Dapat ito talaga ang tina-target nating maging. Yung iba kasi, ang dami ng pinagbibili pero yung utang nabaon na sa limot. Oo, Robin Siena, bakit galit na galit ka naman sa item na to? Kasi naman si Sharon, di ba? May butido. Alam mo, hanggang di yan nagbabayad, lagi ko i-shoutout yan. Si Sharon. Oo, taga dyan sa may kasundo. Oo, business na embutido. Kaya nga, ay nako. Anyway, that's number 4. Punta naman tayo sa number 5. Panlima. Ito ang mga accountant. Ayan.
Ayan, eto yung mga nakalista na kung ilang percent ang mapupunta sa investments, sa savings, at sa basta kung saan-saan pa. Basta hindi kami relate dyan 100% basta ng 13th month pay namin ni Robin Siya na mapupunta sa mga bayarin. Ayan, tuto. As mga irresponsible adults. Yes. Responsible hindi irresponsible. Anyway, that's number 5 po naman tayo. So last but not the least, number 6. Pang-anom, ito ang mga Fairy Godmother! Mano po, Ninang. Mano po, Ninong. Sana walang ROI ang binibigay nyo. Uy, pero sa amin sa Pampanga, ayan, 'di ba? Ang mga matatanda magbibigay lagi sa mga bata. Okay. Pero may expectation pala na pagtanda nitong mga batang ito, sila naman ang magbibigay sa mga matatanda. Which I think okay lang din naman, 'di ba? Kasi again, ang Pasko spirit of giving, 'di ba? Tama, sabi ko nga kanina dun sa skit natin, ang Pasko ay dapat hindi lang pagiging kabisyo. Dapat we became kabishare. We become? Became. Wala pa nga. Hindi ako kasi I became a kabishare. Hindi, pero sa Bicol kasi usong-uso din yan. Oo, yung pagbibigay ng regalo. Yan. Pero usually kapag Bicolano ka, automatic ang ibibigay mong regalo, dalawa lang yan. Either picture frame or photo album. Wow, classic. Basic. Oo, Bicolano ka kapag ganyan ka. Ibig sabihin, marami palang Bicolano kapag Christmas party. Oo. Alam mo ba kung bakit picture frame at photo album? Because we treasure every moment. Excuses mo, binigyan mo pa sila ng excuse kung ba't yun yung ibibigay nila sa Pasko. Ay, naku, anyway, Kawisyo, kung di mo naabutan ang usapan namin ito at gusto mong makipagkulitan sa aming live na nangyayari na kasalukuyan, saan nga ba? Sa Facebook, syempre. At sa TikTok. Hindi, sa Facebook lang daw. Pati, ito. Basta, diba, hindi kami sure. Basta online. Siya, Kawisyo, makakasama nyo kami bukas na ulit! Wala, bukas na? Simula alas 11 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga signs, tips at skits sa buhay-buhay. At susunod na Kabisyo ang Rocky's Secret Muli, this is your pinakamagandang probinsyana. Ba't ka natatawa? Kasi may pag-ungol, hindi pa naman SPG. Siyempre, intro natin Sa bagay. DJ Robin Siena. Your Ragong Broski, Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape. It's 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare.